Edwin, tira na. Ay, tapos na. Ano ba? Bilis. Gawak. Tapos na. Ito gusto to ng fans natin. Salita ka dawak. Tapos na. Tapos na ikaw, kumain ka na. Oh, tapos na. Anong ulam mo? Ayan o. Lauoy. Ano yan? Saluyo. May kamukha daw si hawak na ano eh. Ano yan? Laswa. Negro na Laswa. artista. Lauoy namin buwan eh. Okay. Laswang buwan. Ulit. Walang wala. Inom ka na kung bayan mo na yan. Walang wala, taba halo. Ano ang tubig ko? Ay, nandun na ako. Tubig. Ano yung master? Gata? Ha? May halong manok? Paano manok? Tsaka taba. Taba, paanang manok, hipon, tsaka sugpo. Sugpo. Ah, around pala yan. Ang tawag doon? Daming taong. Juan? Patawag doon? Saluyot Laswa. na. Ba't kayo binlas mo? Sabaw, di ba? Sabaw yan kagabi. Inigot na nga. Okay mga kababayan, kakain muna. Kaya itong pwesto namin oh, dito kami makain. Bago kami magkabit ng tarpaulin. Ayan mga kaibigan, mga kababayan. Tapos na kami kumain. Ito bago magkabit ng tarpaulin. Ayan, tapos na kami kumain. Bago kami magkabit ng tarpaulin, ano pala, shout out nga pala sa ano to, Hidden Nature Spa. Hidden Nature Spa, shout out. Ito ang kanilang mga picture para malaman nyo kung saan ang location nila. Ipapakita ko sa inyo ang kanilang mga contact number. Sa Taytay Rizal po to, itong Hidden Nature Spa. Shout out sa Hidden Nature Spa. Mga kababayan, sa mga gustong magpa-massage po, sa Taytay Rizal po ang kanilang product, branch. Okay, ito na. Tingnan nyo sa ads po dito sa channel na ito. Itong mga kasama ko mga kababayan, ang ginagawa namin ito, ano lang to siya, nabaliktad namin to kasi background lang ito sa tarpaulin yung kay Isko Moreno. Itong aming ikakabit ngayon, background ito kay Isko Moreno. Yan. Inaayos lang namin pagtupi. Okay. Ano ba yun? Mabigat to kasi kasamang puti. Oo. Pantakip lang naman to kay Isko. Wala din. Ulagi, bay. Ano ba? Ulagi. Tali muna tali. Okay. Nakapwesto na bago iakyat sa taas. Set muna tayo ng gloves. Ang mahiwagang gloves.
Yan ang akyatan namin sa area nito. Okay, akyat na tayo mga kaparaiso. Mga kaparaiso, akyat na dito sa hagdanan. Dito, tapos paakyat mo sa taas. Kulayog! Kulayog! Oh, ito pala siya, mama, kusina. Kusina ni Mama. Kusina ni mama. Kanyang YouTube channel. Pahinga mo ng konti. Mga kaparaiso. May adspice na kami ibababa yan. Baba namin yung adspice. Yan. Mga akit yan. Baba. Bababa. Roll up. So ibig sabihin ilabas yan. Okay. Adspice yan. Adspice mga kaparaiso. Ayan si Hawak. Eduardo Hawak. Ngawit man din. Ay, alin, pag ganito? Gatak ng lubid. Ah, okay lang yan. Exercise din yan. Hello mga kaparaiso, fishing bagyo. Itong kakabit namin, background lang ito siya. Takip dito kay Isko Moreno. Ngayon, itong adspice, iakyat namin to, roll up. Kasi pagka nakabit yung yung background yung nasa baba, isasapaw din itong adspice para makita pa rin yung mga kanyang contact number. So mga kaparaiso, dito kami ngayon ulit sa Barangay Tambubong. Ayan, Bukawi, Taal, Bulacan. Ito siya. Yung area na to stevia. Yan, stevia yan. Stevia farm. Karilagan. Yan siya. Area na ito. So mga kaparaiso, abangan nyo mamaya, iakyat namin yung background. Kakabit namin yun. Ayun, nakatali rin sa baba yun. Yan, hinihila na nila sa baba. Pero kami naman, iakyat namin tong adspice ito. Adspice. Ayan ang mga kaparaiso. Yan. Niro-roll up na namin. Roll up pala. Nabubuyoy ako kasi may face mask akong nakasuot. Niro-roll up namin ito. Adspice na ito. Pero ibabalik din namin kapag nakabit na yung background. Si-safe lang namin siya. Para pag inakyat yung background, hindi siya masyado sagabal. Ayan mga kaparaiso, ganito ang buhay ng buhay billboard. Tali na rin sa ngayon para magiging safe. Okay. Yun na, malapit na siya mga kaparaiso. Sasampa na to sa taas. Look! Okay. Nasa taas na siya. Yun, nasa kali na. Sagad na sa kalo. Sagad na siya sa kali. Okay, akit na tayo mga kaparaiso.
Ayan na siya mga kababayan, mga kaparaiso. Nakatali na yung dulo nito. Ayan, hatakin natin siya. Ayan, hatakin natin siya. Kailangan lang kasi maingat ang paghila. Kasi medyo madulas ito. Mga catwalk. Ayan, medyo madulas. Yan. Okay. Waiting muna, waiting. Kasi wala pa yung ibang kasama. Kailangan lang hindi magkumpiyansa kasi itong lubid na ito medyo marupok na yan. Yan. Basta dyan, sa mga magaganda, gwapo. Wow, ayos. Dito na kami sa langit. Sa Tuktok, Barangay Tambubong, Taal, Bukawi. Yan, naglalakad yung isa yun. Lakad lang yan. Wow! Lakad lang yan, lakad. O, diba? Yung mga nanonood, huwag kayo malulula. Okay, maraming salamat sa mga viewers ko. Mahal na mahal ko kayo. Yan na. Hihila na namin siya, malapit na sa taas. Ayan na siya. Op. Kailangan paghila nito, malakas. Parang kasing lakas ng kalabaw. Kasi para kang naghila ng kararo, mga kaparaiso. Okay, sasampan na namin. Ayan na. Diba? Mga kaparaiso. Kulang pa siya dito. I-adjust pa siya ng konti dito. Dito sa inlex na side ito. Tatanggalin natin yung lubid. Okay mga kaparaiso, dito na kami sa Tuktok. Ito yung aking kasama, si Daman-Daman. Ayan. Shoutout ko nga pala ulit si Hidden Nature Spa. Sa mga gusto magpamassage po, tawag lang po kayo sa kanilang mga calling number. Mamaya po ipapakita ko sa inyo ang kanilang mga contact para makasiguro kayo kung saan location yung kanilang branch. Hidden Nature Spa. Mga magaganda at sexy ang ating mga dalaga doon sa Hidden Nature Spa. Bukod doon sa mga sexy, mga mababait pa, tapat sa kanilang serbisyo ang ating mga kaibigan sa Hidden Nature Spa. Waiting pa kami kasi yan naayos pa namin yung area na yun kasi maya ilaglag namin ito. Yan. Kulang pa rito. Okay, yan mga kaparaiso yan. Na-plaster na namin. Pagkatapos dito, ilalaglag na namin. Kapag tapos na magtali. Dito kami. Oh, yan. Mga kasama ko. Yan. Sa Hidden Nature Spa, shout out ulit po sa inyo. Dito po kami sa area ng Tambubong. Yan fishing Baguio to, dito area na to. Medyo medpit na pagkatali yan. Okay. Safety natin yung lubid. Kailangan isip. Para pagka nailaglag ito, safe siya. Hindi siya mapunit.
Okay. Pagtali ito kailangan sa ito. Temporary lang yung pagkatali ito kasi lalaglag pa naman ito eh. Aray po. Mga gwapo-gwapa. Lahat naman tayo dito. Mga gwapo Maganda, gwapo. at gwapa. Kung nanonood dyan, mga maganda o gwapo, Aw. Mga magaganda kita gwapo. na ninyo mga monkeys. Ang mga artist pero napakagwapo. Oo, gwapo. Kasi ang mga totoong gwapo di makakakyat dito. Charot! Joke lang po. Ano, ready na? Okay mga kaparaiso, laglag na. Ayan na siya. Wala siyang image mga kaparaiso kasi background lang ito. Background lang ito sa kay Isko Moreno yun. Fishing Manila. So, iurong pa natin to dito. Kaya mga kabayan, na-plaster na namin. Lubid lang ito. Yan siya mga kababayan. Okay, lubid lang to ha. Dito ko sa side area na to. Sa index. Index. Tali infante. Ayan. Mamaya sa baba tayo. Ayan. Ayan. Sunod namin ikabit ito. Ito pala axis. Axis pala. Ikabit namin. Babalik namin itong axis nito. Mga kaparaiso. Ayan, dito naman sa gilid. Ito naman sa gilid tatali na. Gilid-gilid. Kailangan mahatak ang hila. Malakas. Mahatak naman. Kailangan malakas pala ang hila para batak. Tangkulin batak. May pitch mga kaibigan. Yan kasi mga lakas sa mga kamay mo, mga kaparaiso. Kasi hindi mo mahila to pag ang kamay mo mahina sa paghila dito. Tinan mo batak siya, batak, plain na plain siya. Okay, natapos yung pagtali. Parang kinagat ako ng mga langgam ah. Parang may mga gumagapang sa damit ko. Ayan, dito pala kakabitan ito ng ilaw. Ayan. Natak. Sulo mo lang. Sige lang. Sulo lang. Apat na ilaw dito kakabit. Ayan, ayan siya. Ayan ang mga gwapo, mga gwapa. Ito yung ilaw ikakabit namin. LED to siya, LED. Isa, dalawa, tatlo, apat. Bali, apat na ilaw. Spotlight.
para maliwanagan si Isko Moreno. Kasi mukhang malabo eh. Si Isko Moreno. Para maliwanagan ang kanyang billboard. Yan, Isko Moreno. Malagyan pa to ng power niyan. Pangbuhol doon eh. Hindi na siguro. Parang hindi yata bay, kaya wala pang kausap na magpagkabitan ng kuryente bay. Oo, sa bagay. Gagawa pa. Excuse me po! Ay, sorry. Napapansin. Paano nakaalala sa akin? Sino kaya? Ayan, ito ang view. View dito sa Barangay Tambubong. Bukawi, Bulacan. Ito, Barangay Tambubong to dito. Yan. Barangay Tambubong yun dyan. Tapos, itong daan na ito, papunta roon. Papuntang Taal. Itong area na to sa Taal na ito, Taal. Taal, Bulacan. Papalabas ito ng wakas. Pwede rin dito, i-exit, papuntang Maynila, going to Maynila. Yan o, may lusutan doon sa going to Maynila. Okay, dito ng ilaw na iakyat na. Ay, naitain ng pilit bay. Oo nga no. Tayo ng kambing kulit. Ano yan bay? Kwarta? Pampaswerte? Ay, sa... What pa bang tawag dyan? Okay. Ano ni bay? Ay, diskanding bay. Ako ni siya bay. Pampaswerte ni. Sa kanding man na siya. Yes, kambing. Sa Tagalog, kambing. Sa English, kamang goat. Nakasama siya. Pero okay na rin. Paswerte yung biyaya yun. Sama ba? Ay, ko na lang itong manali bay, may play. Papatulin mo. Yan. Ayan mga kaparaiso, mga kababayan, mga kaibigan. Tingnan nyo itong isang area na ito. Oh. Nakatayo po para siyang ano, si Statman. Oh. Ang tayo niya, tingnan nyo hanggang pababa. Bay, O di ba? Pamain naman dyan, pamain. Emilio Misterio, shout out. sana gwapo yun bay, gwapo yung Emilio bay. Di lang kay gwapo bay. Mura pag kuan Statman pod. Yan. Naglalakad sa iri yan, sa iri. Sa mga gusto mag-request lang kayo kung anong gusto nyong request dito sa ating idol na si Emilio Misterio. Yan o. Uy, Pwede kayo mag-request, maglakad siya dito. Gandon. Pwede po. ay bay kay wow, tagartista na bay. Aw. Kung ito gusto panahon, bay. Talagang ganon ang pupuntahan natin. Dito kami. Ayan si Jonathan Daman-Daman, yan. Isa di siyang magaling na Spider-Man. Wow! Batman. Hirap yun. Talon-talon yun dyan oh, sa hangin eh. Pwede rin kayo mag-request dito, mga viewers, mga kababayan. Pwede kayo mag-request dito na maglakad siya dyan. Pero 1 million likes. Lalakarin niya yan dyan, dito paikot. Pwede po kayo mag-request. Oo. Request na kayo. Pababa na sila, pababa. Kasi nakatapos na sila ng dalawa ron, pagkabit ng spotlight, mga LED. Yan ang aming daanan, tamo. Spider-Man yun, oh. Tama? Mabilis ang baba. Yan ang aming hagdanan, pababa.
Mga kaparaiso, ganito po. Noong 2017, ito siya na tinayo. Itong billboard na ito. 2017 siya itinayo. Manual lang din namin. Ito siya itinayo. Noong taong 2017. Mula dyan sa may dilaw na yan. Sa kulay yellow yan. Kulay yellow. Mula dyan. 2017. Triple pulley and double pulley ang gamit namin dito sa pagtayo nito ang billboard dito hanggang sa taas. 2017, taon 2017 ito. Yun na yun. Yung yellow po, yung sa baba, hindi na po yan sa amin. Sa may-ari po yan na dito sa lote na ito. Kaya yan. Medyo matagal-tagal din namin itong ginawa. Inabot po ito ng 4 na buwan dahil siyempre mga scrap ang mga materialis na aming kinakabit dito. Direktan namin dugtong-dugtong. Yan, katulad dito. Mga galing sa ibang site. So kaya ganyan mga kababayan. Ano, tapos na? Okay, baba na tayo mga kababayan. Ito yung daanan namin. Ito yung daanan talaga namin. Yan, ganyan. Kailangan sa pagbaba mo, hawak. Malakas ang kamay mo. Dala-dala mo yung katawan mo, buong katawan. Dito sa lakas ng kamay mo. Okay. Lakad na tayo. Tulay-tulay na tayo, lakad. Dito na tayo sa baba, mga kaparaiso. Kit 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 kit. Kit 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 kit. Kit. Ayan siya mga kaparaiso, mga kababayan, mga kaibigan. Yan siya yung aming kinabit. Yan. Ano lang siya, background lang siya, background. Takip lang po siya talaga ng kinabit namin ng tarpaulin, Isko Moreno. Yung Fishing Manila po. Oh, okay. Maraming salamat po at ingat po kayo, keep safe. Lahat po, ingat po tayo mga OFW. Luzon, Visayas, Mindanao. Sige po, maraming salamat po. Bye-bye.